Noong unang panahon, sa isang kagubatan nakatira ang isang maliit na daga. Sa kalapit na kuweba ay may isang malaking oso na ilang buwan nang natutulog at napakalakas humilik. Isang araw, pinuntahan ng maliit na daga ang oso upang gisingin ito dahil hindi siya makatulog sa maingay na paghihilik nito. Ginoong oso! Huy, Ginoong oso! Gising! Tag-araw na po. Pwede ka nang gumising ngayon. Ngunit hindi pa rin nagising ang oso. Bumalik ang maliit na daga at sa pagkakataong ito, may dala siyang torotot. Hinipan niya ito ng malakas. Ngunit natulog pa rin ang oso. Habang puyat na gumagala sa kagubatan ng munting daga, kinausap siya ng ilang kaibigang hayop. Anong nangyari, munting daga? Bakit ka malungkot? Ay, kasi naman, buong taglamig hindi ako makatulog sa hilik ng oso. Tag-init na pero tulog pa rin. Baka matulungan ka ng leon, ang hari ng kagubatan. Ano? Bakit ko naman siya kakausapin? Dahil napakalakas umungal ng leon na lahat ay napapatalon sa lakas ng boses niya. Bagamat medyo natakot ang munting daga, pumunta siya sa leon, ang hari ng kagubatan, para humingi ng tulong sa kanya. Natutulog noon ang leon sa harap ng kanyang kuweba. Natakot ang daga nang makita niya ang makapangyarihang hayop, kaya nagpa siyang umuwi na lang. Ngunit hindi sinasadyang may natapakan siyang isang sanga. Nagising ang malaking pusa sa maliit na tunog na narinig niya. Anong ingay yun? Anong ginagawa mo sa harap ng kuweba ko? Hari ng kagubatan. Pasensya na po sa istorbo kasi, hihingi po sana ako ng tulong. Hindi ka nga sapat para maituring kong merienda, maliit na daga. Bakit naman kita tutulungan? Kamahalang leon, hihilingin ko pong gisingin mo ang kapitbahay kong oso na hindi magising sa matagal na pagtulog. Nagawa ko ng lahat para gisingin siya. At dahil maliit ako, maliit din ang boses ko. Pero isang ungal mo lang, malulutas ito. Wala akong oras para sa maliit at walang kwentang daga na tulad mo. Ako ang hari ng kagubatan. Lumayo ang leon nang hindi tinutulungan ng daga. Pumunta siya sa kung saan walang makakakita sa kanya. Sumandal siya sa puno at nagkamot na parang baliw. Kating-kati ang leon pero ayaw niyang may makakakita sa kanya ng ganito dahil siya ang hari ng kagubatan. Pauwi na ang malungkot na daga nang may marinig siyang paghinga mula sa liblib ng gubat. Nang mag-usisa siya sa pinanggalingan ng boses, nakita niya ang leon. Higit pa dito, kinakalkal ng leon ng sarili nang walang tigil. Agad na lumapit ang daga sa leon. Pagkakita sa kanya ng leon, tumigil ito sa pagkakamot. Ngunit ang totoo ay tinitiis niya lang ang pangangati. Ginoong leon, anong nangyayari sa'yo? Hindi ko alam, daga. Hindi ko alam. Hindi ko mapigilan ang pangangati ng likod ko. Ang kati. Wala kang nakita o narinig ngayon, daga. Nagkakaintindihan ba tayo? Tiningnang mabuti ng daga ang leon at nakita niya ang grupo ng maliliit na pulgas na nagtatalunan sa balahibo nito. Naunawaan ng daga kung bakit nangangati ang malaking pusa. May pulgas ka. Tutulungan kita. Paano mo ko tutulungan? Isa ka lang, daga. Hayaan mo na ako. Ang kati. Buong tapang na tumalon ng daga sa kanya. Hindi pinapansin ang pagsusungit nito. Anong ginagawa mo? Lubayan mo ako. Gumapang ang daga sa makapal na balahibo at isa-isang itinapon ng mga pulgas. Ngunit nagpalala ito sa sitwasyon ng leon. Nagkamot ito kung saan nandoon ang daga. Ay! Uy! Aray!
Hindi nakayanan ng leon ang kati, kaya sumandal siya sa puno at nagkuskus ng likod, pakanan at pakaliwa. Naku naman, muntik na akong madurog. Hindi ko mapigilan. Ang kati kasi. Pag kumikilos ka, lalo akong nangangati. Tumakbo ang leon sa malapit na lawa at mabilis na tumalon sa tubig. Muntik nang malunod ang daga na nasa likod niya. Ginoong Leon, umahon ka sa tubig. Malulunod ako. Umalis nga ang leon sa lawa, ngunit pag-ahon ay nagpagpag ito. Niyugyug nito ang katawan ng napakalakas at napakabilis na nahirapang maglambitin ng daga sa walang pakialam na leon. Malapit ko na matanggal lahat ng makati, Ginoong Leon. Konti na lang sa kaliwa. Pinigilan ng leon ang kanyang sarili, kaya naitapon ng daga ang mga natirang pulgas sa leon. Ano, makati pa ba? Parang... Aba, nawala nga ang kati. Dahil naalis ko na lahat ng pulgas sa'yo, sir. Napahiya ang leon sa pagiging bastos niya. Nang humingi ka sa akin ng tulong, tinanggihan at minaliit kita, daga. Pero ginawa mo pa rin ang lahat ng iyong makakaya para iligtas ako sa mahirap na sitwasyong ito. Salamat. Walang anuman, Ginoong Leon. Halika, sumakay ka sa likod ko at ihahatid na kita. Pagdating nila sa tahanan ng daga, nakarinig sila ng malalakas na hilik na umaalingaw-ngaw mula sa kuweba ng oso. Ha? Ano ang ingay na yun? Pumasok sila sa kuweba. Tama ka nga, daga. Dumating ng tag-araw at natutulog pa rin itong malaking oso. Huminga ng malalim ang hari ng kagubatan at umungal ng napakalakas sa tainan ng malaking oso na nayanig ang mga bato sa kuweba. Salamat sa malakas na dagundong ito. Sa wakas ay nagising ang oso at tumakbo palabas. Ha? Anong nangyari? May sakon na ba? Anong ganap? Tag-init na ba? Ang araw lumabas na? Asan na? Habang pinagtatawanan ng mga hayop sa kagubatan ng hangal na malaking oso, masayang-masaya naman ang munting daga na sa wakas ay tapos na ang paghihilik. Ang mauhawing palaka na si Tidalik. Noong unang panahon, sa isang napakalayong kagubatan, may isang maliit na palaka na nagngangalang Tidalik. Mahilig maglaro si Tidalik sa maaraw na panahon. Nakilala niya ang mga kaibigan sa tabi ng lawa at nagpaparamihan sila ng malulundagan na bulaklak ng lotus. Kokak. Kokak. 8. 9. At 10. Yay! Nakasampung talon ako. Ako ang panalo. Ako ang panalo. Ang galing mo, Tidalik. Nanalo ka na naman. Kokak. Napagod ang magkakaibigang palaka sa larong luksuhan, kaya nauhaw sila. Halika, uminom tayo ng tubig. Kokak! Tumalon ang magkakaibigan sa isang malaking dahon at sabay-sabay na uminom ng tubig. Napakabilis ng pag-inom ni Tidalik na sinaway siya ng 2 palaka. Tidalik, hinay lang. Lulobo ang tiyan mo niyan. Kokak. Pero uhaw na ako. Gusto kong uminom ng marami. Sa palagay ko, dapat tigilin natin siya. Kokak! Ilang sandali pa, tumigil na si Tidalik dahil lumaki ang tiyan niya sa dami ng nainom at dahil wala nang natirang tubig sa lawa na maiinom. Kokak. Ha? Maraming tubig dito kanina lang ah. Saan yun napunta? Kokak, kokak.
Ininom mo ng lahat, Tidalik. Kokak. Ano? Kokak. Kokak. Okay. Pero pakiramdam ko hindi pa ako nakakainom ng tubig. Kokak. Natuyo na ang lawa. Paano gusto mo pa rin uminom ng tubig, Kokak? Saan pa ba ako makakahanap ng tubig sa kagubatang ito? Sabihin mo. Kokak. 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 May sapa doon sa likod ng mga higanting punong yun, no? Shh! Bakit mo sinabi yun? Paano kung tuyuin din niya ang sapa? Kokak. Kokak. Lumundag palayo sa mga kaibigan si Tidalik na may namamagang tiyan. Puno ng pagtataka, kaagad na pinuntahan ng dalawang palaka ang higanting hipopotamo. Ngunit dinatnan nila itong nagpapahinga sa ilalim ng puno at ang kanyang alalay na Soro ang nakabantay sa harapan niya. Kokak. Kamusta, Soro? Nais sana naming makausap ang higanting hipo. Natutulog siya ng mahimbing ngayon. Pero kailangan mo po siyang gisingin. Ano ba ang sasabihin nyo na mas mahalaga sa pagtulog niya, mga palaka? Kokak, wala nang oras. Bilisan mo. Kokak. Kokak. Dahil kung hindi, mauubos ang tubig nating pang-inom at pangligo. Kokak. Nang makita ng Soro ang takot at pagmamadali ng palaka, ginising niya ang higanting hipo. Dinilat ng hipo ang mga mata niya at yumuko sa dalawang palaka. Kinwento ng mga palaka kung ano ang nangyari. At pagkatapos ay tumalon sila sa ulo ng higanting hipo. Hahanapin nila si Tidalik. Kung maubusan tayong lahat ng tubig, ito ay magiging sakuna para sa mga hayop. Samantala, narating ng empatsyong si Tidalik ang sapa. Ayan, may tubig. Masarap na tubig. Kokak. Isang kuneho ang pumunta sa gilid ng sapa para uminom ng tubig. Ngunit binalaan siya ng palaka na si Tidalik. Kokak. Hoy, kuneho. Ang lahat ng tubig dito ay akin. Maghanap ka ng ibang may inuman. Kokak. Pero wala nang ibang maiinuman sa paligid. Maski ang lawa ay natuyo. Ininom ng palaka ang lahat ng tubig sa sapa. Binaliwala niya ang sinabi ng kuneho. Ngayon ay mas malaki na ang tiyan niya. Saan pa kaya ako makakahanap ng tubig? Nanlaki ang mga mata ng kuneho sa pagkagulat. Naubos mo ang tubig ng sapa bago pa man ako makahigop. Tapos kulang pa yun sa'yo? Siyempre. Kokak, ininom ko ang lawa, tapos ang sapa. Iinumin ko ang lahat ng tubig. Kokak, kokak, kokak. Nagpatuloy si Tidalik sa paghahanap ng tubig sa kagubatan. Kahit palaki ng palaki ang kanyang tiyan. Kung saan man siya nakakakita ng tubig, iniinom niya ito. Nagulat ang mga hayop sa kagubatan nang makita nila ang natuyong lawa at sapa na walang dumadaloy. Maski ang kwago ay hindi makahanap ng tubig o ang gasel. Sa wakas ay nakita ng higanting hipo at mga palaka ang malungkot na kuneho na nakatayo sa gilid ng natuyot na sapa. Kuneho, may nakita ka bang palaka na sakim sa tubig? Oo, doon siya nagpunta. Maski ang naipon na ulan sa lupa ay iniinom niya. Nagmamadaling sinundan ng higanting hipo ang dinaanan ni Tidalik at kasunod nila ang mga hayop sa kagubatan. Iinumin na sana ni Tidalik ang huling tubig na natagpuan niya nang humarap sa kanya ang hipo at ang mga nauuhaw na hayop. Tidalik, ininom mo na ang lahat ng tubig sa kagubatan at wala kang tinira para sa amin. Dapat
dapat maibalik ang tubig ng lawa. Totoo ang sinabi ng mga kaibigan mo. Ang isang malaking hipo na tulad ko at ang maliit na ibon, nangangailangan din kami ng tubig, Tidalik. Ang mga halaman at puno rin, pati mga insekto. Buksan mo ang bibig mo at ibalik ang tubig na inipon mo sa tiyan mo. Kahit nagmakaawa kay Tidalik ang mga hayop sa kagubatan, ayaw niyang ibalik ang naipong tubig sa tiyan niya. Anong gagawin natin? Kung mapapatawa natin siya, baka hindi niya mapigilan at mailabas din niya ang lahat ng tubig. Oo, magandang ideya. Mahilig tumawa si Tidalik. Kumuha ang kuneho ng sombrero at sinimulang aliwin ang palaka. Bagaman natatawa si Tidalik sa kuneho, pinipigilan niya ang sarili na tumawa. Ngayon naman, ang panda ang nagpapalabas. Sumayaw siya ng nakakatawa, kung kaya't nagtawanan ang lahat sa kagubatan. Ngunit hindi tumawa si Tidalik sa sayaw ng panda. Pagkatapos, ang maliit na ardilya naman ang gumuhit ng larawan. Nasasabik na inabangan nila kung ano yun. Nagtawanan ng lahat nang ipakita ng ardilya ang larawang ginuhit niya. Ngunit hindi si Tidalik. Sa huli, gumit na ang higanting hipo, hindi upang magpatawa kundi upang ipakita ang galit. Malapit na talaga akong magalit, Tidalik. Tumalon-talon sa inis ang higanting hipo, nawari, ginagaya niya ang palaka. Natawa ang mga hayop sa pagtalbog-talbog ng katawan ng hipo. Sa wakas, hindi na nakatiis si Tidalik at natatawa na rin siya sa pinaggagawa ng hipo. Pagtawa niya, lahat ng nainom na tubig ay bumulwak sa lahat ng dako. Bumalik ang lawa sa orihinal nitong estado. Nagsimulang dumaloy ang sapa at maging ang lupa ay nagkatubig din. Habang tumatawa si Tidalik, lumiliit naman ang kanyang tiyan. Mabuti naman, Tidalik. Hindi mo kami hinayaang mauhaw. Kokak! Wala ka ng malaking tiyan. Pwede ka na ulit tumalon-talon sa mga dahon. Naimpatyo ang tiyan ko. Ngayon ay maginhawa na ako. Kokak, kokak. Sa susunod na mauuhaw ka, isipin mo rin ang iba, hindi lang ang sarili mo, Tidalik. Ang bawat isa sa kagubatang ito ay nangangailangan ng tubig. Tulad ko, kailangan ko ng maligo. Tama nga kayo mga kaibigan ko. Kokak. Masayang masaya silang lahat na nagkaroon na uli ng tubig. Dahil ang tubig ang pinakamahalagang bahagi ng kagubatan.